Oh no! Hi guys, here we go again. Another kainan session na naman ito guys. For today's episode guys, magmumukbang ako ng 7-Eleven. So, ayan na guys. Ito yung mga nabili ko kanina sa 7-Eleven. Kaya meron akong tuna omelet, siopaw, hotdog. Meron ding beef tapa. Tsaka may egg din yan guys. Meron din akong chicken with rice. Tapos di pa huli guys yung bacon carbonara. Meron din akong sandwich dito guys. Ayan, sandwich. Meron Mr. Donut. Siyempre, mayroon tayong inumin. So isang Smirnoff at saka yung Coca-Cola guys. Yan guys, hindi ko na patatagalin ito guys kasi kanina pa ako nagugutom. Kaya simulan na natin agad yung pagmumukbang guys. Kain tayo mga kaibigan. Yan guys. Yan, merong chicken guys. Open ko muna ito guys para makita nyo kung anong laman. Yan. Guys, meron tuna omelet. Ito naman yung beef tapa with egg. Guys, open muna natin to guys yung carbonara. Guys, kita nyo muna guys. Yan guys. So na-open na natin guys. Ipapalabas natin. Meron din tayong donut guys from Mr. Donut. Yan guys. Ito yung mga pagkain natin. Ang dami guys. Ito yung siopaw. Yan, prepare muna natin yan guys. Ito din yung sandwich guys. Yan na lahat yung mga nabili ko kanina sa 7-Eleven. So, nakita nyo naman dyan guys. Gusto nyo kumain guys, kumuha na kayo dyan. Mula na natin itong kainin guys. Yan. Naghugas na ako ng kamay kanina guys. Kaya kain na tayo. Sarap guys. Yan yung beef tapa. Ang gadahan lang dito sa 7-Eleven guys, yung mga pagkain nila ang mumura na. Pasok talaga sa budget yung mga pagkain na mumura na tapos ang sasarap. Meron tayong egg guys. Yan.
By the way guys, itong lahat na nabili ko, yung total na nito guys is 488 pesos. So ayan, ang dami kong nabili sa halagang 488 pesos lang guys. Talagang mabubusog ka nito. Na ano, ito pala yung chicken guys. Lutong-luto na yung chicken nila guys. Masarap din. Yung rice nila guys, nilagyan nila mayroong na ingredients na nilagay. Yung beef tapa naman nila, masarap din guys. Hindi siya matigas, malambot na siya. Hotdog. Pag nagtitipid ka guys, pupunta ka ng 7-Eleven, bili ka ng mga busog meals. Gaya nito, yung umilit tuna nila guys, 29 pesos lang to guys. So, mayroon din silang sisig. Yun yung best seller nila guys. Yung sisig, 29 pesos lang. Kaso nung pumunta ko kanina sa 7-Eleven guys, naubusan sila. Kaya iba na lang yung mga pinamili ko guys. Kain mo tayo guys. Open na natin yung Coca-Cola guys. Yan guys. Yung chicken guys, tirahin din natin to kasi masarap. Chicken skin. Sarap talaga guys. So natikman ko na to guys.
So, titikman naman natin yung carbonara nila. So, yan guys. So, meron silang yan lang guys na spoon para kain natin guys. Ayan, titikman ko ito guys. Check natin kung masarap to. Masarap din guys. Gusto ko tong carbonara na guys. Sarap. Ito yung sandwich nila guys. Ayan, merong cheese, ham, saka meron ding gulay. Normal sandwich lang ito guys. Titikman ko muna lahat. O siopaw nila guys. Ang laman sa loob nito ay bola-bola. Yan, merong bola-bola sa loob. Itong siopaw nila guys, pag nagtitipid ka sa budget guys, ito yung bilhin mo. Siopaw, tapos isang soft drink, sold na yung snacks mo guys. Hindi ka na magugutom yan. So dati guys, nagtatrabaho ako. Nung kinakain namin yung 29 pesos kasi sobrang mura na. So yung mga nakaka-relate na yung mga trabahante, nagtatrabaho, tapos yung 29 pesos yung kainin. Comment kayo dyan sa baba guys. Huwag kayong mahiya. Kasi kami dati guys, nagtatrabaho pa lang ako guys. Bumibili ako ng isang 29 pesos na busog meals. Tapos doon ako sa office inom ng tubig. Hindi. 29 pesos lang yung magagasto mo. Napakatipid kayo niyan guys. Lalo na pag pizza de peligro na guys, yung papalapit na yung sweldo. Ganyan. Nagtitipid ka talaga. Yan guys, ang dami pa yung pagkain. Pero masarap talaga yung pagkain guys. Itong rice din to guys. Kasi ito may rice. Itong umilit mayroong rice. Tapos itong beef tapa mayroon din rice. Yan, natikman ko na halos lahat guys. Ito na lang yung Mr. Donut. Tikman natin guys. Tamis.
Sa lahat ng pang himagas after mong kumain. Yan, ito naman. So, loob, merong chocolate. Yan guys. Ito naman yung maliit. Ito yung paborito guys. Paborito to ng anak ko. Mayroon kayong suggestion guys. So, sa next mukbang natin, comment lang dyan sa baba guys. Excuse me po. Yan. So, comment lang kayo sa baba guys kung mayroon kayong gustong ipamukbang sa akin. Open mo natin itong Smirn off natin guys para matanggal yung umay. Yan. Smirn off. So, maganda to. Lalo na pag gusto mo ng before ka matulog guys, minom ka dito. Sarap yung tulog mo guys. Yan. Pagtanggal umay ito guys. Yan. Vodka Mule. By the way guys, hindi to sponsor. So yan, gusto kang inumin yung mga... Kasi matamis to siya na vodka guys. Masarap to ba. Tapos yung ibang inumin kasi hindi ko masyado uminom yung ibang inumin kasi mapait. Ito siya matamis ba. Yan, so ubusin ko na tong chicken nila guys. Yun guys, meron tayong ito yung bread sama ng carbonara guys. Hindi rin siya crispy guys. Sa dami ba naman itong matatamis guys. Ang hirap pala ubusin. Akala ko maubos ko lahat to. Since nasarapan ako dito guys sa carbonara nila, ubusin ko na to guys. Yan. Kain po tayo guys. Ang gusto ng carbonara guys.
Ayan guys, natikman ko na lahat. Lahat naman masarap guys. Basta sa taong gutom guys, masarap talaga lahat. Lalo na pag nagtitipid ka, masarap talaga yan guys. Grabe guys, ang dami kong nakain sa mukbang na to. So, ayan, tatapusin ko na lang itong egg guys. Yan. Yung ibang matatamis. Wala na, sukol ako guys. Sa dami nito guys, 488 pesos yung halaga nito lahat, including yung drinks. So kahit nga yung busog meal lang kakainin mo guys, busog ka na eh. Pero ito, ang dami nito, mahirap talaga ubusin. At ayun na yun guys, sobrang busog ko na guys. So dadami kong nakain sa mukbang na ito guys. Please suggest sa baba, comment down kung ano yung gusto mong imumukbang natin guys, para naman mayroon tayong mga madaming pagpipilian. Tsaka kung bago ka lang sa channel na to guys, don't forget to like and hit the subscribe button below. So before ko i-end to guys, isa-shoutout ko muna yung dalawang tao na sumuporta dito sa channel ko guys. Sige, yung iba na shoutout ko na guys. So sila, itong mga dalawang tao na to guys, mayroon din silang mga channel. So if you have time, puntahan din natin mga channel nila guys, tapos suportahan din natin sila. Kasi kapag nagtutulungan tayong lahat, so maginhawa yung buhay. So ayan guys, so shout out kay Hungry Bry. So yung ginagawa niya guys, yung mga mukbang, pero meron siyang mga challenge guys. So mga challenge yung mga ginagawa niya. So like 100 pieces siomai, ganyan. So mga challenge ganyan, pero kainan pa rin. So at saka yung isa na kaibigan ko ng FW guys, shout out kay Norms TV. So ayan. So kung gusto nyo ma-shout out guys, magpasali dito sa kainan session natin guys, comment lang din sa baba. So maraming salamat talaga sa lahat ng sumuporta. So hindi ako nakapaniwala na umabot ako dito guys, na madaming sumuporta sa akin. So malaking tulong na yun guys. At please subscribe para naman maganahan tayong gumawa ng madami pa mga videos na kainan. At kung nagutom kayo, busog kayo guys sa video na ito, please mag-iwan ng comment sa baba. Thank you so much for watching. Bye for now, at see you for my next mukbang episode.